Welcome to my channel. Enjoy watching. Nalaman na natin kung paano, sino-sino yung dapat andun sa organisasyon, na dapat meron tayong leader, na dapat meron tayong PMGO, para mag-move forward tayo na iisa lang na direksyon. So kung natatandaan nyo, ang ating discussion ay connected lang sa isa't isa. So nandito na tayo sa technical and physical management. So ano nga ba ang dapat natin i-maintain? Aside doon sa organizations na dapat ma-sustain. Siyempre, yung sub-project. And each sub-project has physical or technical management na kailangan natin antabayanan. So, yun yung discussion ko. So, yung objective nito, ma-determine natin yung managerial and community problems in handling operations and maintenance ng mismo sub-project na iiwan or si infrastructure or non-infrastructure na iiwan ng KC or i-turn over sa barangay at sa ONM. Describe the major steps and routinely activities in sustaining community sub-projects. So ano ba? Taon-taon ba ano yung kailangan natin antabayanan? Ano yung kailangan natin alalahanin doon sa mga infrastructures na iiwan sa atin? Next, identify key areas for monitoring and every sub-project. Ano yung key areas na kailangan natin tignan in sustaining the physical structures ng ating mga projects? So, eto, diniscuss na ito sa atin kanina, kahapon, kung natatandaan niyo pa, yung proseso ng operations and maintenance. Ano nga ulit yung operations? Sinong makakapag-differentiate again ng operations? Paano nagkakaiba ang operations and maintenance? Sino yung gustong sumagot? How do we differentiate operations from maintenance? Nag-iisip si ma'am. Ano nga ulit yung pagkakaiba ni operations and ni maintenance? Ang operasyon, process, Good afternoon po. pagpapadalagan. Ang maintenance, Ako po sa Kuya Ma'am. pangangalaga. Operations. So, ibig po sabihin kung paano ka po i-operate sa itong project. Ang sa maintenance man po, siguro po, iyo po niyo kung paano ka po i-maintain paano ka po i-maintain sa itong project na sabi kaya repair me, maray, as in sabi kayo ng term kaya sa na English. Kung paano po siya ma-maintain na sabi sustainable na Salamat po. Thank you so much from Pinamasagan. So yung operations daw, yun yung paggamit na sub-project. So para ma-ensure natin na operationalize or functional. So, minsan, ang sub-project na iiwan sa barangay, pag binabalikan namin yan during sustainability evaluation, minsan maganda, pero hindi functional. Paano natin malalaman na isang sub-project ay functional? Sir, paano natin malalaman na functional ang SPs? Siguro po ma'am sa functional na yan po sa operation, nahilig na po na nagpapangsyon sa proyekto ka na sa pagi po kan sa yung mga principalities sa mga grupo ka sabi nga kaya nahilig na doon operation na nagpapangsyonan dahil po sa mga nagpadalagan po ka grupo po ka ngayon ka siri po kanina kalaya po. So, si grupo din, yung nag-ensure na functionals. Pero,
nalalaman natin ng functional or operationalize kapag ito ay nagagamit. So, yan yung operations. So, yung maintenance naman, sabi nga ni Ma'am kanina, nasusustain si sub-projects. So, hindi ibig sabihin na sustain yung sub-project ay pasado na siya sa sustainability evaluation. So, we make sure also na ito ay nagagamit. Kaya, lagi siyang magka-team o magkasama si operations and si maintenance. So, yung proseso ng pagmamanage kung paano natin magagamit ito na mas matagal and continuity doon sa barangay. Broadly, it also refers to the stage in the project development and implementation where community residents begin to deliver the project's intended service which now need to be sustained. So during project development pa lang or stage 2 pa lang, ipinapasok na natin ito. Kaya magtataka kayo, hindi pa tayo nagsisimula ay nandito na tayo sa ganitong klaseng workshop. Bakit hindi tayo nag-workshop kung kailan tapos na si sub-project at ito turn over na lang? Kasi, ini-ensure natin na yung service na gusto natin i-deliver sa community ay magagamit talaga siya. Before pa ibigay, dapat napaplano na natin kung hanggang kailan siya magagamit ng community at kung paano natin siya gagamitin sa maayos na paraan. So yan. The O&M of community infrastructure refer to the activities that are undertaken to the project, care for, fix, or repair any defects or damage in the infrastructure with the objective of retaining and restoring it into a state where it can perform its required function and intended to project life. So, ang i-maintain natin yung infrastructure, not because gusto natin siya mapanatiling maganda lang. Gusto natin siya i-maintain para mas matagal siya magamit. So, sa ating mga barangay, especially doon sa mga sub-projects ng KC na dati na naibigay sa inyo, huwag niyong masyadong sabihin na dapat maging maayos to. Dahil babalikan siya after 1 year para pag nakita nila, nagiging nila na sustainable siya, na sustain. Dapat maipakita rin ninyo na nagagamit siya. Kasi, yun yung babalikan namin doon sa ROI na sinasabi o sa return of investment. So again, the number of years na napoprolong or na-maintain natin, also the number of years na nakakapag-provide siya ng service doon sa intended na beneficiary. Not necessarily mean na masustain lang natin siya physically. Okay? Dapat din operationalize. So yan lagi yung dapat nating tandaan. Ngayon, ano ba yung papaano ba natin i-maintain yung mga physical infrastructure sa barangays? So, after ng completion, dito na po nagsisimula yung pag-sustain ng proper working condition ng facility. Kasi, kapag bagong gawa pa lang yan, hindi pa na ito turn over, hindi pa natin talaga siya nagagamit. So, kapag na-turn over na siya ni Casey, doon na nagsisimula yung trabaho ni barangay sa pagbabantay ng operations and maintenance ng ating sub-project. Kasi habang nandito pa kami, hindi pa namin siya na-turn over. Di ba hindi pa naman siya fully na ino-operationalize sa barangay? Sino na dito yung may mga barangays na natapos na? Di ba? Hanggang hindi pa tayo nakakapag-turn over, usually, sinisave nyo pa. Para pag may turnover si Raymundi, maganda sa photo documentation, maganda na yan sa pictures. And soon after that, saka nyo na siya ipapagamit. So may mga binabantayan ako dito mga sub-projects na gusto kong makita na magkaroon ng ROI. So sana makarating ito sa ating mga puno barangay, especially yung may mga learning equipments na naibigay during the phase 1 implementation. So I hope na after a year, kasi tapos na yung first round, after a year, ay makita namin na ito ay ginagamit at hindi nakatago as extended facility ng mga barangay hall or ng PLGU. So I hope na magawa niyo siya ng paraan kung paano natin siya maipapagamit sa talagang intended na beneficiary. So yun siguro yung titignan ko next year kapag bumaba for the sustainability evaluation. Ayan. So ano ba yung 3 types ng maintenance
or inaalagaan natin. So ito yung tatlong klase ng maintenance activities or aktibidad. Una, yung routine step. Pangalawa is preventive. Pangatlo ay corrective. So dito sa routine, ito yung mga simple small-scale activities undertaken on regular basis. So ano ba yung araw-araw na ginagawa natin sa bahay? Ano yung araw-araw na ginagawa natin sa bahay? Naglilinis. Okay. Yan yung routine. So araw-araw simple task na ginagawa natin, araw-araw na naglilinis tayo, di ba? Kung may mga sapatos tayo, mga gamit sa bahay, araw-araw natin siya nililinisan. So yun yung routine. Si preventive naman, ito naman yung nag-perform to preserve and restore the infrastructure by replacing sections before they deteriorate or get destroyed. So ano ba yung usually na kapag napabayaan natin sa bahay ay nagbibigay siya ng mas malalang condition afterwards. Sir. Kinakalawang ang alin? Okay? Una yung bubong. Diba? So, sa preventive measure natin, yung bubong, kapag napabayaan natin, kapag kinalawang yan, diba, unti-unti na lumalala. Diba? Na kapag napabayaan natin ay nagkakaroon ng mga butas. So, yung ginagawa natin, annually or after 2 years ay pinipinturahan. Bago pa man siya kalawangin. So, yun yung preventive. Hindi pa siya nasisira ay ginagawa na natin ng paraan para hindi na magkaroon ng sira. Sa una pa lang, ginagawa na natin kung ano yung pwede gawin. Si corrective naman, it requires when the facility is destroyed or has failed to perform its normal function. Si corrective, kapag sira na. So again, si routine, ito yung simple araw-araw na ginagawa natin to sustain the infra or the gamit. Si preventive naman, ito yung annual or sabihin natin monthly na ginagawa natin para hindi magkasira. Alam mo yung paparating pa lang yung ulan, maamon-amon pa lang, namamayong na tayo. Kasi alam natin na yun yung dadaan, uulan. So para sa project, alam natin na ito masisira na ito, kaya gagawa na natin na paraan. While si corrective, umuulan na, saka lang tayo na payo. So usually, ano yung mga yun? Dito sa corrective, kapag nasira yung doorknob, di ba? Saka papalitan. Kasi kapag hindi pa naman siya naayos, hindi naman siya pupunta dito sa preventive. Paano natin gagawin? Kaya dito sa preventive, kapag gumagalaw-galaw pa lang si doorknob, hihipitan na natin yung tornilyo. Papasok siya kay preventive. Pero kapag nasira na siya, ang pinalitan natin, papasok na siya kay corrective. So, ito yung 3 types of maintenance activities. Ano naman itong si O&M plan? Or yung tinatawag namin ito na O&M program. So, as early as in the planning stage, sabi ko nga, as early as today na hindi pa nagsisimula yung sub-project, ay magpaplano na tayo. Or si KCI, nire-require na magkaroon ng operations and maintenance action plan para ma-ensure na lahat yung mga pinondohan ni NCDDP kapag nakompleto ay sustain and na-meet yung kanyang purpose. So, pwede natin siya i-update or i-enhance once na nagkaroon ng mga emerging project situations. So, O&M plan ay pwedeng i-update or i-enhance. Pero ngayon, nire-require na ito sa pagpasa pa lang ng request for fund release para doon sa mga WASH-related infrastructure. So, isa ito. Si O&M plan ay isa sa mga requirements na hihingin pagpasa pa lang natin ng request for fund release. So, kaiba siya kay mga ECCD related to projects na hindi kinailangan ng O&M plan. So, pag-prepare nyo to as early as now, next week, as your output ay si Beberon. Sino pa ba? Si Alyansa, si Pamukid, si Planza, at sino pa yung may watch dito? Si Damulang Tubig. Okay, so anim kayo. Anim kayo na magsasagawa nitong operation and maintenance plan. So mamaya din ipapakita ko sa inyo kung ano-anong klase or components ng operation and maintenance plan.
So, dokumento po ito para makita natin kung paano yung plano natin na ma-maintain and na ma-preserve ang sub-project in accordance with its sub-project cycle. So, kanina present din yung mga legal basis kung bakit natin kailangan nitong magsagawa. So, ito po ay nire-require ng ating funding donor, which is the World Bank. So, yung funding agency natin ay nire-require ito, especially si SNP. So, kasama siya doon sa pinipirmahan natin na specific implementation arrangement, sub-project agreement, and mutual partnership agreement. Ayan. So, ano ba yung dapat na meron sa operation and maintenance plan? Una, dapat may tinilig ka dyan sa major types of activities to be undertaken. So, mamaya ipapakita ko ano ba yung mga major activities that should be undertaken para sa mga wash. Ano naman para sa mga building. Ano naman para sa mga roads. Next, frequency of inspection. So, pag nakita natin yung major types of activities, kailan, ilang beses natin siya isasagawa. So, usually, ang ONM plan ay annually na pini-prepare. So, ano ba yung, kailan ba natin isasagawa yung activities na ito? Ilang beses ba siyang isasagawa sa loob ng isang taon? Next, dapat merong procedures for collecting maintenance fees and tariff. So, papasok dito ang tinatawag natin na resource mobilization. Siyempre, hindi naman aandar ang isang sasakyan kung walang mekanismo. So, papaano natin siya mami-maintain kung puro lang tayo linis, puro lang tayo volunteer. So, kailangan din siyempre ng pondo. Next, use of management of these funds. Siyempre, pag meron na tayong procedures kung saan tayo kukuha ng pondo, papaano natin siya i-manage? Papaano natin siya i-utilize? So, marami dito na nabisita ko na merong allocation yung fund para sa operation and maintenance, pero hindi daw nila alam kung papaano siya i-utilize. So, yun yung pag-iintindi natin next year. Next, general procedures to maintain the sub-project in accordance with ONM Group, bylaws, and policy. So, yung mga ginawa natin na vision, goals, objectives, ay kasama doon sa requirements or attachment ng operations and maintenance plan. Pati po si list ng members and officers. Yan. So, dito na tayo. After natin ma-establish si Operation and Maintenance Group at ma-prepare si plan, the community should be ready to utilize the infrastructure facility and to conduct operation and maintenance activity. Siyempre, kung hindi naman natin siya ipapagamit, bakit natin kailangan magkaroon ng maintenance activities? Kung hindi naman natin siya ipapagamit, para lang tayong bumili niya ng laruan na dinisplay lang natin. Diba? Ano naman yung, para saan naman yung pag-aaruga natin kung hindi naman siya gagamitin? Ayan. So, dapat ma-update natin siya based on sa emerging information and new problems. Dapat meron tayong schedule, strategy, improvement, and implementation. So, dito tayo sa mga considerations. Ito ay para sa mga rural roads, pathways, road protection. So, ito yung mga usual common managerial problems. So, usually, nobody has taken the responsibility to repair the damage. Nangyayari ba to? Kasi pathway lang naman siya, roads lang naman siya, wala naman talagang parang actual or direct beneficiaries for roads and pathway. Kasi usually ginagamit siya ng lahat. Diba? Be it taga-barangay or hindi taga-barangay, dadaan at dadaan doon sa road. So usually, yun yung nagiging managerial na problems. Walang nagtitake ng responsibility, kaya madaling masira yung mga roads. Especially yung mga pathways lang na dinadaanan ng malalaking sasakyan or mga truck. Lack of motivation among the leaders to repair the potholes, cracks, and to clean the canals. So
So yun yung usually, especially doon sa may mga open line canals na sub-project. The lack of knowledge on how to repair and maintain. So usually sa mga roads pag nasira, wala na. Ang ano nila ay magpagawa ng bago. Stockpiles are allowed along the road and pathway. Ano bang mga stockpiles? So usually pag nilalagay dyan, ano ba yung unagan, ginagawang unagan. Minsan dyan nilalagay yung mga tinatambak, yung mga graba, etc. Yung malapit na bahay na magpapagawa. At pinapabayaan lang. Yan, magiging carabao sledge, pinahayaan din doon. Hindi naman talaga natin siya may iwasan, especially kung daanan. Road or pathway shoulders are sickly and vegetated. So usually, alam mo yung, lalo na sa amin, matataas, elevated yung mga roads. Wala kasi yung shoulder doon sa program. So dapat, yung shouldering nun ay kasama na sa operation and maintenance. Kasi pag mas mataas siya, mas madali na masira yung mga gilid pag di ana-ana ng mga sasakyan. Ano naman yung magiging problema ng mga community usually dito? Ayan. So usually, walang available na cement o walang magre-repair ng damage ng mga structures. So usually, ang madaling masira yung head walls, wing walls, aprons lang. Ayan, walang hand tools. Wala rin talaga nag-look after ng mga waterways or yung mga open line canals. And walang budget for maintenance fund. Hindi siya sufficient. Sometimes, meron nga, hindi naman namamaterialize. And minsan, taon-taon, nire-realign. Sino yung may mga treasurer dito? Diba, totoo? Taon-taon, nire-realign nyo na lang kasi hindi nyo naman nini-utilize. So, babantayan natin siya habang nandito pa ako ngayon. Dapat next year, makakita ako na na-utilize yung pondo. Cross drains and canals are being utilized as garbage area. So, pinagtatatapunan na ng basura yung mga canals. So, tingnan natin next year para doon sa may mga open line canals. So, ma-maintain natin yung cleanliness at yung purpose ng ating infrastructure. Ayan. Dito naman tayo sa mga water systems. Yan, makinig. Si may mga water systems dito kasi magsasagawa tayo ng operation and maintenance plan. Diba? So, CF and CS makinig din kasi kasama kayo doon sa mag-prepare, mag-a-assist sa barangays. Ano ba yung usual na managerial problems pagdating sa waterways? Una, nobody has taken the responsibility for the stand hose. So, kasi ang water system natin ay level 2 lang. Hindi po tayo nag-level 3. Ibig sabihin ng level 2, isang stand hose lang po yan. So, kung ilan yung availability ng fan natin, halimbawa sa Purok 2, 3, and 4, isang stand hose lang. Doon lang sila i-give. So, hindi po siya ibibigay per household or per beneficiary kasi level 3 na yon. Sarap source lang. So, ibig sabihin nun, walang nangyayaalam doon sa stand post. Pag ginamit siya, wala man lang i-take responsibility kung paano siya gamitin. Hinahayaan lang. Diba? Tsaka, minsan yung mga bata pa, naglalaro doon sa stand post, sinisira. Alam mo yung mga bata, nature ng mga bata na magsira ng mga gamit. So, usually, walang pakialam din. Next, there is lack of motivation to look after the stand post. Diba? Kasi lahat naman sila gumagamit, so wala na silang pakialam. Okay lang na yan dyan. Sikap na yan, bahala kayo pag naraot. Narareklamo lang sila pag raot na. The users lack basic skills for maintenance and repair. So, sa rason, ay hindi naman nila alam kung paano siya i-repair kung sakali na masira. Next, ito na yung sinasabi ko kanina. The children are undisciplined and play around the supply. So, porket hindi pa pag-water system, libre lang yon. So, pag libre lang, sige lang, bukas lang ng bukas. Diba? Usual na problema natin siya sa barangay.
Yan, sino mga bata, naglalaro pa tayo. Sige lang, mabukas, nadaralangan, iiwan na lang nakabukas yung gripo. So, ano yung mangyayari? Siyempre, madali, masira. Animals are also allowed around the stand post. Siyempre, open siya, kaya siyempre, nandun din yung mga, especially kung malapit siya sa mga kapahuyan or maraming aso sa paligid. So, andun din, so, lahat ng bakterya nandun sa may stand post. Yan, washing and bathing is allowed at the stand post. So, ito yung usually problema. Feeling nyo, problema ba na yung paglalaba ay malapit doon sa stand post at paliligo? Hindi naman siya problema sa inyo? Hindi ba siya mas madaling, hindi ba siya nagdadagdag ng burden or mas madali bang nasisira kapag nandun mismo naglalaba? Depende sa gagamit. Ano po? Bakit? Pirmi na lang? Tapos, kasi di ba kapag naglalaba at naliligo, gumagamit ng iba-ibang chemicals. So, syempre, yung mga gamit na yon, malapit doon sa stand post, mga sabon, etc., etc., mas madaling makasira doon sa mga mechanism o doon sa mga parts ng stand post. Nagsusurok-surok yan sa mga gilid-gilid. Ano po, sir? Ano po? Ay, tataas ka kaya, sir. Yan. No one is looking after the supply. Yan. So, magiging problema ito ni Beberol. Dapat magkaroon kayo ng titingin doon sa supply kasi magbabayad kayo kay Sir Harry. The cement is for repair. No tools or spare parts for repair. No report that the meter box lock was broken. So, usually, ito mga community problems na ito ay mula ito sa mga water systems na dati na naibigay sa mga community. So, ito yung usual na nag-a-arise na community problems after 2 to 3 years ng paggamit. No key for the meter box. Parents allow their children to vandalize the supply. And no arrangement for the users to contact the water agency. So, ito ay basics. Kaya pag sinasabi ko, you have to meet with the beneficiaries para magkaroon kayo ng same understanding as to how you will maintain the operations and maintenance or the sustainability of the project. No monthly water contribution for the cost of repair. So, pag wala tayong monthly contribution for the cost of repair, sasaluhin siya lahat ni PLGU. Ay, pag wala si PLGU yung pambigay, matetenga yung paggamit ng water system, masisira na, tapos na. So, yung ginastos natin kay KC isang taon lang, halos minsan hindi na ibabawi yung ginastos na gobyerno. So, next, bodies of water, so no collection from the systems are collected. So, hindi naman kaya maayos yung tubig, ano? So, nagpagawa, hindi nagkaroon ng test, kaya hindi rin naman siya nagamit. Bad side, so stand post, so no one is looking after by the villagers. Ilagay naman yung stand post doon sa mga areas na delikado. So, wala talagang magbabantay. So, dapat ilalagay natin yung stand post doon sa mas accessible and mas madaling matignan. So, wag siyang dadalhin doon sa napakalayo na talaga sa mga kabahayan. So, tandaan yun, especially na magpapagawa pa lang kayo ngayon ng mga water systems. Tingnan din natin yung location kung saan natin ilalagay yung mga stand posts. I-consider na natin yung operations and maintenance ngayon pa lang. Sa mga buildings naman, ito yung mga usual na problems. No available materials to replace the damages. Walang available na materials kasi walang pondo. Diba? Lack of motivation from the community to undertake repairs kasi wala silang pakialam doon kaya hindi naman nila nagagamit or wala knowledge on how to repair and maintain. So, dyan nga si Owen and Group, hindi naman yung mga sinagawa kasi hindi na rin naman niya alam. And hindi na rin naman siguro siya nakikipag-cooperate sa PLGU or si PLGU pinabayaan kay Owen and Group kasi
wrong. Hindi na talaga siya turn over. Turn over namin ito sa BLGU and sa OLN. Kayong dalawa ay dapat na nagtutulungan. You should take part in the responsibilities of the activities. No maintenance fund allocated by the association or the barangay. Kung mga school building kasi, hindi na namin nire-require na mangialam pa si BLGU after na ma-turn over yung sa project. Kasi ito-turn over din natin ito sa school. Pero kapag ito ay daycare center, since hawak siya ng ating BLGU, dapat ay may pakialam pa rin si BLGU, hindi na lang si PTA o hindi na lang si Child Development Worker and sa mga association. Are, sa daycare center. Fading paint and their roles and Siguro, pero may ang mga sa kaya barangays kami. Palibasa din naman Actually, po may naman, isang ano. barangay dito na hindi na ako magpanahan yung rehabilitation ng CDC. Bakit? Kasi ang existing na child development center nila ay funded ni Kalahi. Ibig sabihin kasi, pag funded ni Kalahi, si repair ay dapat nakaangkla doon sa operation and maintenance ng barangay. So therefore, hindi pinayagan na mag-rehabilitate gamit ulit yung pondo ni Kalahi. So, nag-iba, naging improvement ang SP. So, yun yung i-work out ng ating CEF and NCEF na maipaayos o mai-repair ang classroom or CDC na ito gamit si pondo ni Operations and Maintenance. Kasi malala, marami na talagang works ang kailangan gawin. 2, 3 taon, 4 na taon ka lang, makikita mo na parang pasira na ng pasira talaga siya. Especially kung wala yung preventive measures na tinatawag natin. Next, looting on some parts of the building structures. So eto, madali itong mga masira, especially kapag hindi maayos yung pagkakakapit. Itong mga tiles. So ano yung mangyayari? Kung evacuation center yan, yung mga tiles natin ay parang pagpasok mo lumilindol, ano yung kailangan mong gawin? Natawa si ka, pagpasok mo talaga lilindol. Diba? Lumilindol kasi gaganyan-ganyan ka. So hindi na rin siya safe para papasukan ka. So ano ba yung mga preventive measures na pwede natin gawin before pa matuluyang masira? Diba? Ipatanggalin na lang yung mga tiles na yan. Kesa naman mag-cause pa siya na accidents. Yung mga doorknobs natin, pintuan, yan yung usually na madaling masira sa mga buildings. Itong ceiling, bubong. Ang napaka-importante ng bubong, especially kapag ang ginamit natin ay corrugated sheets or yung mga simpa. Dapat lagi yan mapipinturahan. Kasi pag hindi napinturahan, nabutas yan, mas malala or mas madami yung damages na gagawin niya. Hindi lang yung bubong yung masisira, pati yung isami. At yung solar electrification, wala naman tayo dito. Kaya i-skip ko na to. Itong mga solar street lights. Ayan. Ano naman yung mga usual na kailangan natin bantayan? Or checklist pagdating sa ating mga road, access trail, and footpath. So ito siya. Maintenance item, usually yung gravel or earth road surface. So yan dito siya dito sa gilid. Yung nandito po yan sa gilid ng mga roads. Usually nagkakaroon din ng presence ng potholes, canals on road carriageway, and road blocks. Yung side ditches or canal naman, usually ay nagiging silted or too much scouring. Yung silted kapag marami na kasi usually baga, mas hindi nang tatapunan ng basura. Yung mga kanal talagang nagbabara dahil doon sa mga naiipon na mga barabaybay na tawag, diba? Yung dirt na naiipon usually, yun din yung nagtukos kung bakit nababara. So dapat tinatanggal din natin siya after a month or 2 months. Nag-desilting tayo. Sa road shoulder naman, nagkakaroon ng mga overgrowth vegetation, stockpiles and other obstructions, wash out and not enough protection. So ito yung usual
Itong road shoulder naman, ito yung tinatambak sa gilid ng kalsada para magpantay yung kalsada doon sa ground. So, ano ba? Cross drains. Ito yung inlet, outlet, silted, cracks and head walls, crack on drain walls. Yung inlet and outlet, silted, ito yung papasukan ng tubig at palabasan ng tubig. So, usually, yun din yung problema pag parado. Kasi, nasa stuck yung tubig sa gilid. So, may mga nangyari dito dati na, di ba, 2013, 2018, yung mga proposed projects ay based doon sa kung paano may iwasan natin maging resilient tayo sa mga typhoon or bagyo. So usually noon, nagkaroon ng mga projects sa drainage, canal. Ngayon, after a year, nagkaroon ng sustainability evaluation. Sige, after 6 months, okay pa naman siya. After a year, after 2 years, pagbalik, problema na kanal. Nadamot mo na nareklamo sa community, dahil ngayon dahil na nagbabaha. Kung puon ko yan kang ginaagad ng kanal, yun na ngayon dahilan kang baha. Anong dahilan? Dahil barada yung mga inlet and outlets ng cross drains. Concrete pavement. Concrete pavement, usually talaga nangyayari ay cracks, failing, scouring or settlement of place. Alam mo yung scouring, kapag, di ba, pagbago pa lang ang kalsada, medyo makinis pa siya. Pag nag-scouring na, yung nagkakaroon ng untol-untol na itong mga bato-bato, mas nakikita na si mga graba-graba. Yes, yan na si scouring and safety. Sa slope protection naman, ganun din, cracks and settlement. Ano naman yung mga technical problems? So, parehas lang ito kanina. Presence ng potholes along the roadway, damaged headwalls and culverts, damaged line canal, presence of canals along the roadway, uneven surface elevation due to settlement of foundation, displacement of surface materials, presence of cracks along paved roads, scaling along pavement, road signs are dilapidated and damaged. So, ito usually yung mga road signs na nilalagay na barangay. So, yan yung usual na technical problems. Ano ba yung mga operations and maintenance activities natin sa roads? Weekly activities. Para mabigyan tayo ng idea kung paano. Ang weekly activities na dapat ginagawa natin ay ito. Saan papasok itong si weekly activities? Sa routine, sa preventive, or sa corrective? Sa preventive, sa routine, or sa corrective? Sa Routine. Sa routine. Kasi, Everyday. regular basis natin siya isasagawa. So, check the presence of potholes along the road and immediately conduct repair. Bakit? So, weekly, titingnan natin kung may mga potholes na para nagagawa na natin na paraan. So, hindi na tayo gagastos na malaki. Check the presence of debris and other materials at the inlet and outlet of the culvert. So, pag nakita na natin na meron na dyan mga nakaharang-harang sa culvert natin, tanggalin na para hindi na tumigas. Minsan pag sobrang tagal, tumitigas na, di matagal nang tanggalin. Kakailanganin na natin ng mga skills or labors na babayaran. So, pag hindi pa, kahit si mga ano lang muna, si mga maintenance group lang muna na barangay. Next, check for damages on apron slabs, headwalls, and wing walls of the culverts. Yung culverts, yung pag may kanal, yung pabilog. Ayan. Check for presence of sand, debris, and other materials that obstruct the flow of water. So, kaninang sinabi ko, dapat tinatanggal na natin siya. Monthly activities. Ito naman. Yun yung weekly activities. Ito yun naman yung pwede natin ilagay doon sa monthly activities. Check the presence of soft spots along the roadway. Check the uneven surface due to the submergence of the area. Check for overgrown vegetation along the road
shoulder. Ano tong overgrown vegetation? Diba sa mga roads, may mga nagtuturuko na mga anong tawag dyan, damo sa mga gilid. So monthly, kaya tayo nagkakaroon ng rabos usually. Kailan po kayo nagkakaroon ng rabos? Monthly ka? Monthly talaga. So monthly, tatanggalin natin. Check for the fallen trees, branches, and other obstructions that block the roadway. So lagi natin yung tatanggalin. Kapag nakita na natin, tanggalin na. So monthly meeting. So dapat meron din tayong monthly meeting. Bakit kailangan natin ng monthly meeting? Para ma-report natin yung mga activities na ginawa natin weekly. Diba? At kung may mga sira siya na mas kailangan ng pera or pondo, ay mapag-usapan na. Ito naman sa quarterly activities na pwede natin isagawa. Check the depression on the bridge approaches and conduct bank filling. Check and remove the seals and debris inside the culvert. So quarterly activities na natin ito isasagawa. Pero pag may monthly activities and weekly activities tayo, ay dapat makakailangan pa natin na quarterly activities na ito. So mas may iwasan natin siya kung monthly ay nagkakaroon na tayo na monitoring. Kung hindi natin kaya yung weekly. Check for the settlement of road shoulder and conduct back filling. Kasi usually, quarterly ay ilang months ang quarterly. Opo, so after 3 months. So every 3 months, ito na yung isasagawa natin. Pero kung nasasagawa kasi natin siya ng monthly, hindi na natin kailangan ito isagawa quarterly. Ayan, check for the visibility of road signs. So dapat lagi tayong mag-road signs, especially kapag one way lang yung ating pathways. Diba? Ito yung annual or semi-annual. Okay? So ito, annual and semi-annual na. Kailangan na natin mag-repair, repaint ng dilapidated road signs, removal of overgrown vegetation and cover road signs. For paved roads, provide backfill materials for the covered portion. For cracks on paved roads, resealing using asphalt. So, ito yung pag-reseal natin. Gagamitin na natin ay asfalto. Next, annual meeting. So, dapat kung may monthly meeting tayo, meron din tayong annual na meeting. Operation and maintenance for drainage systems. Ito naman sa mga drainage systems or open line canal. So, this is equivalent Hindi ko lang aram kung hindi pa to. Basta ang aram ko lang, ito pa lang talangin na building. Tapos ito ano, ito barangay. Tinan ko, o ba, sa bilang barangay naman. Una, yung main structure lang. So, ito yung structural stability. Ang aram ko lang dito, kasi si Guzman pa, si Bumay de Guzman, yun na itong ano. Yun itong sa pagkalangin na building. Itong evacuation. Ito si project na primero. Ang sabi ka ito, may kasunod. Ito baga, itong sabi, itong kanal. Hindi ko aram kung na-implement mo ito. Ang aram ko, nagkailang na siya, ang aram kong nadalagos. Pero yung nagpakanal, hindi ko aram kung kanal ka. Basta ang aram ko, nakatulong pa lang sila, iningi George, kasi nakatulong pa lang na. Hindi, President. So siya, sunod si Guzman, sunod si George, tapos ako. Kaya aram ko, 3 pa lang. And 2, gravity type water system. So ito yung para sa mga water systems. The-checklist natin. So una, we have to check the intake dam source and reservoir. So may dalawang item lang tayo for water system for operations and maintenance. So tandaan ko itong dalawang item na ito. So intake box or source and reservoir. So itong dalawa yung kailangan ninyo ilagay doon sa technical components ng operations and maintenance plan. So, yung usual na findings or remarks
foundation, pipe fittings, overflow valves, perimeter diversion canal, perimeter fence, tree planting within the recharge area, walls, sa reservoir naman, yung walls, slab foundation, pipe fittings, overflow valves, fence, perimeter diversion canal, and perimeter fence. Ito yung usual na findings or remarks o may nasira, usually, sa ating mga gravity type water system. So, ayan pa, sa pipeline, sa transmission and distribution, and tap. So, meron tayong ilang item para sa operation and maintenance ng mga water system. May apat. May apat tayo na kailangan bantayan or ilagay sa technical components. Una, sinintake box or scissor, si reservoir, si pipelines or transmission and distribution, and si mismong tap. So, ito yung usual na findings dyan. Ang exposure and soil covering of HDP and UPVC pipeline, yung presence ng leaks and other defects, ito yung usual to na problema ng mga pipelines natin. And yung stability of pedestals, conditions of faucets, stability of concrete platform, diversion canal, and flow of water. So, itong condition ng faucets na po, Diyos ko, kapag ito ay open to all, minsan, buwan-buwan kayong magpapalit na faucet. Ako na yung nagsasabi sa inyo na sa mga water system, ito yung usual na madali masira. Lalo na ito, yung binidirik-dirik, diba? Sa bahay lang natin, madali na yung masira. What more, kung hindi lang isang pamilya ang gagamit. And kung yung pamilyang gagamit ay walang pakialam sa paggamit. At yung mga technical problems usually. So yung tap o yung faucet is broken and need repairs. Again, ito. So kailangan nyo talaga pag-intiyan kung paano ninyo siya mas matagal na magagamit ng hindi kayo buwan-buwan magpapalit. Yung mga bata, kausapin yung mga beneficiaries na maging responsable doon sa paggamit ng mga water system. One tap has been stolen. Minsan, hindi pa yan maiiwasan na kinukuha yung mga parte ng water system. Kaya dapat yung accessible siya at madaling mabantayan. The stand post is cracked and in danger of breaking up. Ngayong taon, lahat endangered sa breaking up. Mga artista. Next, drainage channel is blocked. Yung drainage channel, syempre kapag may tap stand, dito sa gilid may daanan ng tubig. So kapag sira yan or nakablock yan, syempre babaha doon sa may tap stand. So usually yung nagiging problema, mas nasisira din yung tap stand. Lalo pag inabot na yung parte na kalawangin at hindi na sementado. Next, the soak away needs repair and stones have been taken away. So usually, bantayan yung mga parte ng ating mga water systems, madali yan makuha. Meter box is locked. Meter box lock is broken and the covers has been moved. Diba? Usually, lalo pag mga bata, makikita mo na lang yan, sira na, pati ang mga meter box natin. Next, walang effort ginagawa. No effort has been made to keep the surroundings clean, both for water source area, reservoir, and tap stand. Ito yung pinaka-problema. Kasi that technical problems wouldn't be problem kung meron itong effort. Need for effort, sabi nga. Leaks at the pipelines are evident. Kapag may mga leaks na sa pipelines, wala na tayong magagawa niya, kundi palitan. So, dapat ma-prevent natin siya na magkaroon ng mga leaks. Ayan. Ito na yung mga operation activities natin. Tingnan na yan. Sa daily activities natin, para sa water system, at each stand post, dapat ma-unlock natin yung tap and open the valve in the service line. Check if the tap operates correctly. So, every day or daily activities na kailangan natin siyang gawin. Especially
para sa mga operations and maintenance group, eto na, ibibigay natin na activities na pwede nilang ma-undertaken once na na-turn over na si project. Check if the flow of water is normal. So, kunwari everyday, may isang OLM group na mag-check before siya ipagamit. Diba? Kung magkakaroon kayo ng paglalak ng mga meter, halimbawa hindi natin siya ipapagamit ng gabi, ilalak natin siya. Before i-open, i-check na muna yung mga ganitong klaseng activities. Attend to any dripping tap. Ano tong dripping tap? Sige, ano tong dripping tap? Kasi nakalagay ito baga tayo, naka-open to on. So, kung may magkakabit doon, hindi natin alam. Dapat alam natin yun. Diba? Kasi kakabit siya, tapos nalagay doon sa malapit na bahay. Halimbawa, ito lang yung bahay. So, ang gagawin na, nakabit na lang siya para doon na may outlet na ng tubig papunta sa bahay. Diba? Ano ba yung nangyayari kapag nagkakaroon ng gano'n? Diba? Ang service kasi ay limited na lang. Kaya siya naka-level 2 kasi ino-open siya para sa community. Kapag kasi inilagay na natin siya sa bahay-bahay, ibig sabihin nun, limited na lang yung service na ibibigay ng project. So siguro magtataka kayo, napakatanda naman niya ni Kalani para sa Zone 4, saan po duman target? Ganun yun. Kasi May pasilidar man po kayo open siya, sinunggaw. mas marami yung beneficiaries na pwede makinabang ng Ariel. servisyo. Itong dati. Attend to Sa any 5 po. 5. leaking valve. Kasi So, po yung maaari kasi siya maka-apekto doon Sa mga servicing talaga. water system. Duman sa Lead the sa may platform, sa iniman, rate yung the sa surroundings. surroundings. So, yan yung Sa mga Maruman. activities natin. Sa may kami dagat sa inutan, masakit na talaga dumagpong tubig. Repair Mapasin and na, ibig sabihin, mapasin ng linya. Ito na, prepare na lang natin ito. Hanggang Pwede pa na lang dun natin sa- siyang ilagay sa mga policies and agreements Hindi ka ba na suman? gagawin natin with the beneficiaries. Ang gusto kong sabihin, ang tig-iisip ko nga, ito ba ang tubo na connection man lang sa to, ang papaluwas na. Tapos sila, mapakabit na lang yung gripo, pero ba, umalis na makuha. Yung uso nila, ito yung may sarong paglalagan lang katong faucet. Itong pinakamiyo. Tapos, duman na lang Kaya nga ni para daw po maiwasan si hose na. Pipeline. So, kung alam natin or yung distribution pipeline ay nakaangat, pwede natin siyang daanan. So, titignan natin kung meron na dyan mga Pero nga, tigil yung hiling na, tigbarabara mga malawak. sabi or ka, kung meron na dyan pero nag-leak. sobrang man ang budget. Yan, Makadapi titignan din natin sabi yung ka mga Zone leak. 6, makaabot man sa indan. Pero, Pero, dahil na pwede. Kasi kung ano lang ang nasubmit mo na ano, yun o. Kasi kung nag-ibo na katong si dati pa. Oo, yan. Sida. Kasi, oo, paglaugan to, dahil sa barangay, kasi aram nila ang main problem ka, barangay. So, ito ang inilaagin lang. So, kasi ano pa manaram ko anong mga problema sa barangay. Sinda pala na Sinda. Next, monthly activity. Collect water contribution Kaya pala niya or ako nag-phone. fees. So, Para sa magkakaroon ng tariff system. Pero kung wala kayong tariff system, hindi na natin ito iintindihin na pag-collect. Kung walang tariff system ha, ito ay kung magkakaroon lang kayo ng tariff system. So, applicable lang ang siguro ito sa Beberon. I don't know sa ibang barangays kung iaalap nila yung tariff system or hindi. So, sa dakulang tubig mang hindi naman kayo itatry ninyo magpasa ng ordinance. So, I suggest before magpass ng ordinance, you may meet the beneficiaries or yung gagamit para sa mga activities na ito. Para hindi naman tayo makarinig na masamang na dapat kayo na lang niya dyan pinalaan. Kung mga single man sana. Do not, feedback. do that. May inform and be prior para may understanding between the beneficiaries and the BLG. Next, scheduled meeting. So, kahit si beneficiaries, hindi lang si Owen and Group, kaya ako sa mga water system, sinasuggest ko na yung mga maging miyembro ng operation and maintenance group and officers ay si mismong beneficiaries or within the beneficiary. Kasi
pwede na tayo mag-collect doon mismo sa mga beneficiaries. Diba? Inspect the pipeline after heavy rain and control erosion around the pipes. So, kapag nagkakaroon ng mga bagyo or sobrang lakas na ulan, dapat yun yung una natin sinicheck. Kung may erosion doon sa mga pipes. May erosion, yung matakpan siya na sobrang dami ng especially kapag malapit siya doon sa bundok na kapag natakpan na kasi yan ng sobrang, mahirap na natin siya maayos. Diba? Hindi na natin siya basta-basta mahahanap. Yung monthly activities. Ito yung semi or si annual. So nakita na natin, kapag gumawa tayo ng operation and maintenance plan, yung monthly, weekly, yun yung magiging frequency ng activities to be undertaken or kung ilang beses natin siya isasagawa. Si annual or semi-annual, taon-taon na to, yearly na to. So, una, i-inspect natin yung spring box and the inversion trench above the spring. So, kung spring, lahat naman kasi dito ay spring yung source. Hindi ba? Maliban na lang dito kay Beberon. Hindi ko alam ang source ninyo. Spring pa rin siya kasi yung spring yung source ni San Fernando Water System. Pero magtatap ata kayo sa existing na line nila. So, hindi na talaga kayo doon sa talagang spring na source. So, magtatap na lang kayo sa existing line. Check the perimeter fence. Kung meron. Kung wala namang perimeter fence, di wala. Pero I suggest magkaroon kayo ng perimeter fence para magkaroon din ng boundary or kung sino lang yung gagamit. Para maiwasan yung paglalabas sa loob. Di ba? Kasi mas nakakasira siya doon. Mas madaling masira kapag naliligo at naglalaba doon mismo sa tax stand. Check the walls of the spring for cracks. Check for the box cover and overflow pipe. Check for the surroundings. Maintain vegetation cover at the area. Ayan. Grade reservoir. So, every year, nililinisan din natin yung reservoir. So, unang gagawin natin, i-drain. Siyempre, alisan muna natin ang tubig. Clean and inspect. Check air releases, valves operates correctly. And open washouts to flush pipeline. Ang washouts, ito yung, annually kasi diba, bubuksan natin yung valves. Tapos hahayaan muna natin siya lumabas ng tubig para maging malinis. So annually naman siya ginagawa. In the dry season, remove soak away stones and clean pit before replacing the stones. Take periodic water samples. Itong periodic water samples, ito yung bacteriological test na ginagawa para malaman natin kung walang present ng bacteria doon sa tubig. Dito sa atin, yung nag-fail lang sa bacteriological test ay sinukan. Pero konti-konti na lang sana papasa na. So, sa iba ay positive naman yung mga results. Negative naman sa bacteria. Ayan, sa buildings. Dito na tayo sa buildings. Ayan, so usually, alam natin sa buildings, usually problema mga doorknobs na naging masira, yung mga windows, glasses, peeling of paints on the walls and ceilings, downspout and gutter easily damaged. Yung downspout natin, yung alulod ba yan? Alulod, yung mga nasa gilid, pati yung pababa na pipe. Electrical fixtures not working properly. So yan, mga electrical fixtures, nakikita natin hindi na gumagana sa building.